yan talaga yung opinion ng mga tao. Ang laki ng ginastos ng DOST dito sa Project NOAA at tuloy-tuloy pang nadadagdagan ito ng mga proyekto katulad ng storm surge. Lahat ng ito ginagawa natin para maagang magbigay ng babala sa mga kababayan natin kapag may dumarating na bagyo at mga storm surge. I would also like to take this opportunity to acknowledge your help that we shared in the science community in general, because the media people, you allow DOST to reach out to everyone. We have a number of science-based solutions to issues or problems, and we are pushing that everyone will come to know about all our technologies, services, and products to be used or applied. Sana sa susunod pang mga pagkakataon andyan kayo, kasama namin sa aming meeting, na maisabuhay ng bawat Pilipino na nasa siyensya ang pag-asa. I would like to add that innovation is the key for our country's progress, and it is only through science and technology that we can achieve this. I would also like to acknowledge the members of the information group of DOST Bishir. I have here Ms. Lynn Talintan. Over there I have Ms. Dali. And then si Sayer, nasaan? Ayun si Sayer. Sila po yung nakikipagpulitan sa inyo kapag may mga events tayo kamukha nito. I would like to thank them for being very good to be shared this year. Maraming salamat po sa inyo at sa ating mga speakers from NOAA sa pagpapaunlak sa aming invitasyon para sa special walkthrough ng NOAA website. Kayo lang po ang members ng media na naimbita namin dito. Kaya sana po i-spread din nyo sa iba ninyong mga kasamahan. Maraming salamat po.